doon sa bayan nila. Sabi nila yung maganda raw doon sa plaza. Sabi mga alamon doon sa magaganda. Magaganda. Sinipin lang natin yung plaza nila. Maraming palamutik, oh. So, mga kapodya, update ko na kayo mamaya. Nandito na kami sa Binalunan City, no? bayan ng Binalunan. Yan, ganda kasi. Sayo ka. Dito na kami sa Binalunan. Sa Ginagawa mo. Andito na kami sa Binalunan. So yan guys, nila dito sa bayan. Sa plaza nila. Tara. Matay. Mr. Entrance. Ay, papunta tayo doon. Oh, picture ta kani. Picture mo kung di mo na eh. Paano? Malibaan. Maglaba na gaong kong profile pic ko. Titignan natin yung fountain nila doon. Ayun Ano yung daw? tinatawag nila yung dancing fountain. Ano daw? Dancing fountain. Susunod naman sa Bayang-Bang tayo. No? Sa susunod na vlog namin sa bayan ng Bayang-Bang. Andun yung Daming tao rito. Picture. Ano masasabi mo rito? maganda yung view nila rito eh. The best ba? The best? The best talaga. Napaka-unique, you know. Pa-English ka man yan. Meanwhile. Pre, manlilibre ka ba? Depende. Depende pag ginutom. Mukhang nakakagutom dito ah. Sige ba? Barisan ka na ng kwan ha. Wala Maris. Palimita ni Jai. Kami. Ay, no. Kami. Ano na yun?
3,000 subscriber, no? Come on. No? Gusto namin maging... Dito lang mo. Nabalong ka lang. Parang nasa langit lang, ah. Manta. Picture ang takot na eh. Nalyan. Oh, picture muna. Ba't ang daming kinilas dito? Gago! May mga crooks na. Ay, yun lang yung mati sa inyo. Nandun o. One hour later. Yan guys, kakain muna kami dito sa Lugawan. So yan na guys yung lugaw. So, with calamares. Yan. Malabo. Bayad na. Sabling tayo Brad, kumain lang tayo. Wala yun. Mintam na inumun tamalat. Wala, sira eh. Ito dyan sa pringsa, taka po. Nakaisa ko eh. Kapal doon tawa. Pero masir na eh. Bagot kaysa ka eh. Bagot kaysa ka eh. Guys, magano? Kapal ko eh. Wala na eh. Tingnan nyo guys kung gano'ng kaaba. Express nila dito. Parang ano. Kapag kami nito, magdudutak na. A few inches later. So yan guys, pauwi na kami. So, hanggang dito na lang. Yeah. Sundan niyo yung pag ano, pupunta kami sa Bayambang. So the destination namin Bayambang. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. At pindutin nyo na rin yung bell para mag-notify kayo sa mga bagong Makikita niyo doon yung ano, yung pinakamalaking payong. si Saint Vincent. Parang yung sa Liberty, yung sa US. US ba yun? Gago! A few inches later. Ano? Sa karon.
Okay. Basta yung cellphone mo ay. Oh, Jalan ako na subscriber ko. Natala nih, labi lang. Ay, wala. Labi. Puro malam. Ba't ikaw?